Good morning, guys! I will film a video. Naon ko yung dishwasher kanina. So, maingay siya. Pero, I need to film a video. I'm gonna film this Too Faced Born This Way first impression review. Di ko na maalala kung kailan ako nag-last review ng foundation. Sobrang tagal na. So, I'm so excited. Sabi dito, oil-free. Anyway, I will do that. And yeah, magsisetup lang ako. I-straight ko sana yung buhok ko today. But I was thinking, no. Kasi bukas, mag-a-apply ako ng heat sa buhok ko. So, today, pahinga siya. So, ayan, nakatali siya. Ang ingay ng dishwasher. Anyway, I will go ahead and film. Bye. See you later. Yay! Tapos ko na i-film yung intro at saka yung application part ng foundation. You guys, this foundation though. Mag-edit ako. I have 3 minutes para mag-chika. Pero, yeah. Look at this foundation though. Oh my gosh. Gusto ko lumabas today. Like, lumabas lang ng bahay. Lumabas lang ng bahay. Di ako pupunta sa city or whatever. Gusto ko lumabas today kasi ang ganda ng weather. Though, sabi ng app, weather app, na uulan daw today. Oh, nandito pa rin yung rose ko. Nilagay ni Dan sa dito sa Coke. Binili niya sa akin kahapon. Sabi niya nakita niya daw sa sa kalsada. So sabi niya, naisip ka pa. So binili kita ang rose. Ang sweet niya naman. Tingnan niyo. Tapos nag-match din siya sa aking hair tie. Diba? Sweet talaga ng taong yun. Oh, on my lips is the wow, so bright. On my lips is the Essence lip liner in the shade Soft Berry. Diba na-mention ko sa isang favorites video ko na parang hindi ko na siya masyadong bet kasi parang nagda-drag and hindi na siya ganun ka-even. It was because of my lips pala. Ngayon, oh, sobrang even kasi yung lips ko sobrang pampered. Sobrang pampered ng lips ko. Let's do laundry, guys, because it's Friday. Kailangan ko pang tupiin yung mga yun. Dami kong kailangan tupiin. That's okay. Let's do laundry. Sa Monday ko napapalitan yung bedsheet namin. So, yung schedule ko, Monday, pinapalitan ko yung mga bedsheet and towels. So, yeah, pero right now, ito. Nilagay ko na dito yung mga gloves, yung mga beanie, kasi lalabhan ko siya para ma-store ko na siya kasi hindi ko na siya gagamitin. Nalabhan ko last week yung mga blankets na nasa couch noon, tapos ngayon wala na kasi stinuan na namin siya kasi spring na yun, guys. I'm actually really loving this weather. Sana hindi umulan kasi gusto kong lumabas. Gusto kong maglakad-lakad sa labas. And, yeah. Anyway, I'll go do laundry. Hello, kararating ko lang. Lumabas ako. Grabe, ang lamig sa labas. Nilakad ko lang papuntang Naglakad lang ako papuntang Romeo. Tapos, bumalik ako. Yun lang yung ginawa ko. Sa pagkalabas ko, okay lang naman. In-enjoy ko yung weather. Tapos, biglang, nung pabalik na ako dito, biglang lumamig. And now, makikita niyo, pakita ko sa inyo. Tingnan niyo, windy na siya. Nakita niyo yung mga bamboo na Dan. It's super windy na. So, pagbalik ko dito, malamig na. Malamig siya na mainit. Which I really like. Like, yan, nakikisisan. Yeah, mainit. Mag-update na ba ako ng foundation? Hindi ko alam. Hinihintay ko kasi na ma-save yung video ko. Wala akong magawa. So, sabi ko, umalis nga ako. And also, I was charging this battery din. So, wala talaga akong magawa kanina. So, lumabas ako. Nilakad ko lang siya. Hindi ko dinala yung phone ko. Wala. Hindi ako nag-catch ng Pokemon. Kasi wala naman Pokemon dun. Though, merong pit stop dun. Pero, yeah. I am trying to figure out kung paano ko to i-wrap na maganda yung pagka-wrap. I'm watching that Taylor's video. Anong gagawin ko? Ang dami kong boxes na maliliit na tinapon ko na. And meron akong box. Yun. Ang laki naman nun. Over naman. Okay lang sana kung ito lang. Meron kasi ito. So, anong gagawin ko dito? Siguro kailangan ko lang ng box na tatabon dito. Ito yung gift namin para kay Baby Eli. So, pupunta kami bukas sa bahay nila. Meron silang party. Magwa-1 na siya. Di ko alam actually kung kailan. Pero bukas yung celebration. So, pupunta kami sa bahay nila bukas. And yeah, hindi ko alam kung paano to i-wrap. Nawala na yung mga boxes ko. Tinapon ko na lahat. You guys, I'm thinking of using this. Ito yung, I'm not sure if that's legal.
legal. Hindi ko alam kung legal to. Legal! Ito yung gift wrap na binigay sa akin ni Ann. Ito yung mga laman. Nakita nyo na ba to? Binigyan niya kami dalawa ni Kath, ng body lotion, ng soap, tapos ito parang yeah, pambitay mo sa kung saan mo siya gusto ibitay. And then this owl one, I really like it. It matches my theme. Right there, yeah. And then, ito, another soap. And then lastly is this one. This is like legit, you guys. It's full of beads. Like, it's all over. And yeah, it's a pouch. I really like it. No, nagjo-joke lang ako, you guys. Hindi ko to gagamitin. Ano lang siya. Gagawin ko siyang guide para sa ito. So, gagawin ko tong bag para mapasok ko yung dinosaur na iyan. So, yeah. Pero do you guys use, like, yung mga wrappers from ibang tao, tapos binibigay nyo sa ibang tao? I'm not sure. For me, it's okay. I ended up doing this. Kumuha lang ako ng karton. Diba malaki yun? Nulumiit na siya. Kinuha ko siya from doon. And yeah, ito lang gagawin ko. Tapos, i-wrap ko na lang siya. Lalagyan ko pa sana siya ng karton dito. Kaya lang parang, ito na lang, para diretso nakuha yung bata, diba? I mean, hindi naman bata yung kukuha nito, yung mama niya, pero or yung papa niya, pero yeah, meron siyang butas dito para sa dino, and then dito sa taas. Pero i-wrap ko to. Nandito na si Dan. Hi guys! I'm picking another winner ng iWhite giveaway. Though, hindi pa up yung time nung isang winner, pero I haven't received any email from her yet. Pero hindi pa up yung time niya ngayon. Pero by the time na this vlog is uploaded, or by the time na i-edit ko tong vlog na to, up na yung time niya. So, I'm just gonna randomly pick a winner right now para masabi ko na siya ngayon. Obviously, kapag I heard back from the first winner, hindi ko i-upload tong part na to. You know what I mean? But I'm just gonna pick one right now. Ooh, okay. Yung napick ko na winner is si Jasmika E. Hi, Miss Race. I would love to win po yung iWhite products. Okay. So, Jasmika E, please email me. Please, I hope you're watching this video kasi ikaw na pangalawang winner. So, same thing. I will give you 48 hours para mag-email sa akin. Yung email ko is in the description box, yung business inquiry something. But yes, please email me para may winner na tayo. So, that's her, Jasmika E. Thank you for joining! Sa ano pala to guys ha, nasabi ko na ba, sa iWhite giveaway to ha, kasi ang dami ko pang giveaway na hindi ko pa na-announce yung winner. So, ito yung unang giveaway na kailangan ko pa i-announce ang winner. Pagkatapos kapag okay na to, i-announce ko yung winner ng iba. So, yeah, kaya nga hindi ko nilagay na kailan magko-close talaga yung giveaway kasi itatiming ko na lang siya kung kailan tumatapos, tapos yung sunod na naman. You know what I mean? So, tapusin muna natin tong iWhite. Tapos ng iWhite, yung ano na naman, yung skincare from my makeup and skincare haul. So, yes. Good morning, guys! I'm getting ready. Pupunta kami sa bahay. Wait, sorry kung medyo shaky. Pupunta kami sa bahay ng kambal ni Dan kasi birthday ng anak niya. Wait, sorry yung camera. Birthday ng anak ng kambal ni Dan. So, meron silang pa-lunch na ganap. And, yeah, pupunta kami doon. And then, after that, siguro pupunta kami sa Asian grocery. I'm not sure. We'll see. Mag-ano na ako, mag-eyebrows na ako. Malamig today. Kaloka. Spring na daw, pero malamig. I'm just setting my face using my MAC Mineralized Skin Finish, yung medium plus na shade. And then, mag-blush ako, tapos magma-mascara. And then, magli-lipstick. Di ko alam kung ano lipstick gamitin ko today. Kami na lang siguro kasi naka-red ako. Oh, you guys, may plano nga pala ako. I'm planning to do the full-faced first impressions. Hindi siya review. Like, gagamitin ko lahat. Like, yung gagamitan ko sa video na yun, lahat bago. So, parang sasabihin ko sa inyo yung first impression ko sa makeup. Like, kasi meron ako mga blush and, yeah, from foundation to lahat na meron akong bago. So, let me know if you guys wanna see that because I would love to do that for you. So, ito lang yung gamit kong blush from Too Faced, yung Sweethearts na blush. Marami kasi akong video na nakakita na ganun, yung full-faced first impressions. Mag-highlight ako. Yung gagamitan ko is, of course, yung Becca na highlighter. This one. Yung Champagne Pop. Where's my highlighter? Well, itong brush na to, nakuha ko sa Dress Link. Sobrang mumura na mga brushes doon. And, perfect siya pang focus na highlight to. Hindi ko naman nakikita yung highlight dito. Yung lighting iba.
Okay na yun. Hindi ko masyadong nakikita yung highlight ko, but that's okay. Kaysa mapadami pa paglabas ko, ano na. Diba? I'm done! I have on the Cami lipstick, yung from Colourpop. And then, my eyelashes. Like, look at my eyelashes. Like, tingnan nyo ako eyelashes, you guys. Parang, ang haba tingnan ng eyelashes ko. I have been using the Revitalash non-stop. So, meron pa ring days na nakakalimutan ko siya. Pero, minsan ko na lang siya nakakalimutan. So, nagamit ko siya sa eyelashes ko. But also, gamit ko din yung hack na na-feature ko sa testing makeup hacks video na pag ganun, yung pag ano ng wand instead of like pataas lang. So yeah, ginamit ko din yung hack na yun. And yung mascara na gamit ko is the my favorite, Maybelline Pumped Up Colossal Mascara. So yeah, that's it. I'm ready. I'm gonna bring my bomber jacket, but I'm not sure if I'm gonna wear it. I'm ready to go. Si Dan may kausap pa sa phone. We're heading there! Oh, you guys, papakita ko sa inyo yung wrapping skills ni Dan. Look at this. He wrapped this. Kasi kahapon, hindi ko tinuloy yung pag-wrap. Sabi ko, bili na lang tayo ng bag. Kasi, parang tsaka talaga. So, yeah. Sabi niya, ako mag-wrap. So, he wrapped it. And yeah, looks like that. Perfect! Perfect wrapping! Hello! Tapos na kami sa sa birthday party. It was so much fun. Did you enjoy? Yeah, it's good. It's so full. Ang daming pagkain, sobra. Yeah. Hindi naman siya malaking party. Kami-kami lang. Char, kami-kami. Yeah. Pupunta kami sa... My face is so red kasi dahil sa top ko. But, and your chair as well. Pupunta kami sa Catalina na Asian grocery. Punta kami doon kasi naubusan na ako ng sardinas and alam niyo naman yung sardinas ang egg ko. And then, kailangan ko din ng dried fish and yeah. I'm wearing my contacts today, obviously. And I don't think it's because of the mascara. Kasi nag-mascara ako kanina. Yung pumped up colossal mascara. And yeah, okay naman yung mata ko. Hindi naman siya nagre-red. I'm thinking maybe because of the concealer. Yung It Cosmetics na concealer. Because remember you guys, I used that. Hello! We're home. Kanina pa tinransfer ko yung mga files ng so, bakit naitim dyan? Mga files. Kasi, full yung memory ko. Hindi ko tuloy na vlog yung yung sa Asian grocery. Pero okay lang yan. I'm gonna do a haul. Kasi hindi ako nakapag-vlog doon. So, let's do a haul. Oh, pakita ko sa inyo yung mga dinala namin. Galing sa bahay ng kambal niya. Maraming mga pagkain, you guys. Sobrang daming pagkain kanina. So, yummers. Pero look it. Ang dami. Merong mga pizza. Yung natikman ko dito, siguro dalawa lang. Yung pie. At saka, yeah, hindi ako masyadong kumain at all. Kasi kapag merong mga ganyang ganap, like mga celebration, mga party-party, hindi ako masyadong kumakain. Wala lang. Parang nawawalan ako ng gana. Kahit na gaano kasarap yung mga pagkain, hindi ako masyadong nakakakain. Ewan ko. So yeah, wala ako masyadong nakain kanina. Buti na lang nagdala si Dad para matry ko yung iba. Kasi may pizza, hindi ako kumain ng pizza. Sobrang dami lang pagkain. Yung kinain ko lang siguro mga bread. Kaloka, diba? May party bread yung kinain ko. Yung lang, yung talaga, yung... Ano ba tawag dun? Sliced bread? Yung tawag natin sa Pilipinas, yung puti. Ganun yung kinain ko na may cheese. Tapos, yung pie. And then, yung parang dessert nila na... Actually, masarap. Basta, yun lang. 3 lang. Tapos, ang liliit na mga servings. Pero ganun talaga ako eh. Hindi talaga ako nakakain masyado. Meron akong nakilala na naman na bago. Yung, papa ng, ng asawa ng kambal na Dan. So, yan. Na-meet ko siya kanina at saka yung friend niya. Sa Asian grocery kanina, nagpunta kami sa Catalina. And, oh shoot. I need to start with these kasi kailangan ko ilagay ito sa fridge. I found Dr. Pepper and it was only 180. So I was like, let's get that. And then ito, kay Dan to. Coconut water. So lagay ko muna siya sa fridge. Cucumber kasi yung lunch niya for next week is yung rice paper roll. So lalagyan ko siya ng cucumber. And then isang carrots para din sa lunch niya and capsicum para din sa lunch niya. Lulutuin ko yung capsicum siguro mga Sunday night. Tapos, lalagyan ko siya ng chicken. Oh, babe! We need to get chicken tomorrow for your lunch on Monday. Let's not forget. Yeah?
And then, oh shoot, kailangan pa ito ilagay sa fridge. Kanina pa ito dito, siguro mga 30 minutes na ito dito. Pork buns. We like pork buns. And then, 3 avocado para din sa lunch niya. And then, ito, clover chips. Alam niyo na, para sa akin yan. And then, we found Ding Dong na hot and spicy as well. Si Dan hindi masyadong mahilig sa mga spicy. Ako, mahilig ako sa spicy. So, yeah, I can't wait to try this one out. 2. And then, oh shoot, ito din kailangan ko ilagay sa freezer. Clams. Clam ba to? Wala kasi nakalagay dito kung clam ba to. Wait, meron kasi kaming isa. Clams nga siya. Meron kasi kaming isang pack ng clams and kailangan namin ng isa pang pack para maluto ko siya. Hindi ko pa alam kung kailan. But yeah. And then, 2 sardinas. Wala sila nung red. Gusto ko sana yung red pero wala sila. So, I have no choice. I got the green. And then, ito din. Cheese ring. Yeah, yummers. This one, wala sila nung century tuna na flakes and oil. Yun yung gustong-gusto ko eh. Wala na sila nun. Meron sila hot and spicy. So, I got just 1 hot and spicy. And then, ito try ko siya. Hindi ko pa ito na-try. But it's from the brand Ayam. And ito yung flakes and oil. So, try ko siya. Tingnan natin kung masarap yan. You guys, the last one. Ito. Indomie na hot and spicy. Sobrang tagal namin ito nakita kasi maraming display doon pero hindi siya hot and spicy. Nasa ano pa talaga siya, bottom. Buti na nakita na Dan. But yeah, it has 5 packets here. And yeah, matagal na din ako hindi nakakain ito. And a lot of you guys told me that you found this sa mga grocery na malapit sa inyo, mga malls na malapit sa inyo, and you tried it and you liked it. So yeah, yummers. I-try nyo kung hindi nyo pa na-try kasi it's only $12.50 and yeah, masarap talaga siya. Bongga. Mas masarap to kaysa sa pancit canton in my opinion. So, pagdating ko sa bahay talaga, ipapatry ko talaga to sa mga kapatid ko kasi yummers. And that's basically it. That's it. So, yeah. I will go ahead and wash my face. And then, yeah, my vlog will be up in, I don't know, 1-2 hours. Hello! I will wash my face. Yung cleanser na pala na gamit ko is yung from Vanish na cleanser. Kasi binigyan din nila ako ng cleanser aside from the like Vanish kit talaga. Na sinend nila sa akin, meron ding cleanser, meron ding mask. So, I started using this cleanser kasi as mentioned on my previous vlog, naubos na yung malapit na maubos yung Cetaphil ko and then finally naubos na siya. I think I started using this yesterday. So ito na yung gamit ko but I cannot use the Vanish kit yet. I will very soon. Kaya lang wala akong alcohol. Kailangan ko tong lagyan ng alcohol para ma-disinfect ko yung microneedle Truvalo. I will try that as soon as I get the alcohol kasi I need that para malinis siya. Kasi you know, bubutasan niya ang aking mukha, kaloka. But yeah, thank you nga pala sa lahat na nag-comment kung para saan to. I did email them and also check their website. And yeah, nakita ko na ito is for that. So yeah, yung Cetaphil hindi siya bumubula, diba? Lalo na kapag kamay lang yung gamit mo, hindi siya bumubula. But if I use my Vanity Planet na this one, spinning tool, bumubula siya. Pero this one, kamay man. Actually, hindi ko pa siya na-try na gamitin yung kamay ko. But I'm pretty sure hindi siya bubula ng kamay. Hindi nga siya bumubula gamit yung Vanity Planet ko. How much more kamay? So, hindi siya bumubula at all. Pero that's okay. Malinis naman. Feeling ko naman nalilinis niya naman ng maayos yung mukha ko. Hindi nga rin siya bumubula. And gusto ko din siya kasi meron siyang pump. Now, hindi ko pa talaga na-notice na merong huge difference kasi ilang beses ko pa ito nagamit. Kahapon ko siya sinart magamit. Pang-apat na beses pa lang ngayon. Marami din nagsabi sa inyo na maganda yung Vanish na kit. Hindi ko pa alam kasi hindi ko pa siya na-try. So, itatry ko siya. Mali pala yung tray na nadala namin. Ito pala yung tray ng kapatid niya. Yung food na dinala namin, ito. Sa kapatid niya pala to, parang nagkapalit sila. And, oh, your bread, babe! You left it. Yeah. Oh, well, that's alright. What is this one, babe? The pumpkin something? Yeah. What do you call it? I'm not sure what it's called. Is it good? It's okay. Merong ganito na itsura na parang pumpkin churva. I'm gonna try it. If I don't like it, will you eat it? No. No? Okay, I'm not gonna try it at all then. Nothing wrong with that. That's right. Not like far away. Nothing wrong with that coming today. Nah. This will fill me up, that's all. I'm just gonna eat this.
Sausage is good. This is my dinner. Parang ang dami niya tingnan kasi maliit yung plate ko pero hindi siya ganun kadami at all, you guys. So, yan yung aking dinner sausage and then banana ketchup. Let's eat. Tapos ko lang i-prepare yung tea ni Dan. So, ano siya, colon tea siya tonight. And maraming nagtatanong, hindi naman siguro sa marami, pero may nagtatanong, or no, not nagtatanong, pero sinabi nila doon sa video na finiture ko yung tea, na sabi, update ko kayo. So far, wala pa ako nakitang difference and we are on our day 16 tonight. And yeah, wala pa masyado. And yeah, hindi ko nga alam eh. Pero yeah, uubusan niya yun. Uubusan niya yung skinny tea, uubusan niya yung colon tea. As in, he's actually really good. Kasi kaninang umaga, nakalimutan ko. Kasi I was getting ready, diba? And nakalimutan ko yung tea niya. Siya lang yung nag-prepare ng tea niya. Hindi niya nakalimutan at all. So, he's been doing good. Wala pa siyang na-miss at all na araw and gabi ng tea. So, tingnan natin at the end kung may resulta or whatever. But yeah, sa ngayon, wala pa. Hello! I'm gonna close my vlog kasi I need to close my vlog. Yung nail polish nga pala you guys, hindi siya nag-glow in the dark. Kasi, yeah, hindi siya nag-glow in the dark at all. Pero okay lang siya kasi gusto ko yung shade niya. And, yeah, ito yung Apio, I don't know. Korea, I think it's from Korea. Nanonood lang si Dan ng Furi. Is it halftime? Quarter? Third quarter. Can you say white quarter? White quarter. Say it again. White quarter. White quarter. White quarter. Anyway, ooh, malulobot na. I will see you guys tomorrow. Thank you so much for watching. Please like, please subscribe if you haven't already. And I will see you guys tomorrow. Do not forget to be good. Bye. Good night.